Kawig yan. Kawig eh. Barkada ng Lilian si Ellen na kay green na dito green na ako nagalimatan di man hindi nakakaroon lang nakakaroon lang
10 pesos taba sir. Yan. Sige. Ang mahal ko nitin sir. Lang ko'y pasungsong ka na. Ay, sige yun. Galamang. Pwede na yun. Malaki tayo magano sa usahan. Kaya pa. Ang entrance. 20 pesos. Naman. Pero mo nito eh. Pero mo nito. Pinto po yan ay bata ka. Ayun po tayo no, pinto mo yan. Man capture. The image. Di man kahit ako. Tipilak si Mary. One, two,
Hindi, ito gabi eh. Oh, hindi. Basta pinitungutang gabay tulatan. Hindi naman. Ah, hindi ano dito sa screen. Ah. Eh, magano? Eh, Sa video lang. eh, oh, pala. Continue sa video to. Ganun pa, ganun pa. Irong ka doy. Irong. Okay. Palusor. Antoni Ray wadyo ay. Antoni Ray wadyo ay bukod. Kami yung itabang na eh. Ha? Pero pa ito, init ko na itim. Wala ni itan. Wala ni station dito. Walang exercise. Akaran talaw ken. Mo ay mo taray. May ginawa da. Ito. Grabe, ang ganda oh. Salper. Hmm? Ito eh. Ha? Kalau sab. Aliwan parehot aga kapatulitan. Ah. Alaga mo di tanay.
Dakal ya mo to. Dakal. Dapat dyan wala ka, wala danom mo. Sing ayos sangkar ka pa niya kin. Ya station of the cross ya kinira. Pagod. Oh. Sampuk latan. Sampuk lai ai. Ha?
Dako na eh. Boy, pila tarad video. Hindi, okay lang ba? Talagang tiyan mo niya, exercise. Alanganin sa step 2 yan. Ikaw mo patay ikaw doon ay. Putor, irawim. Gilig mo. Kaya may 10 to. Kaya lang may 10 siguro. Lasik ko. Malubat lang. Ito lang yung biker. Enggak boleh dalan tuh ya. Ah, terus sangka samputan. Video. Guys, ito lang. Cardio exercise. Penawa. Okay lang. Sila pula semua. Ito na natin. Patay.